3, 2, 1. Aslangan ang kapati-pati. Tata, pagkasti kayo nakakabsa, dili kayo. Ito lang, pasango tayo bibilang. Dili na. Nagpadakkel ti gurugurong ganyan ako. Nagbabakal. Dili mo nila. Uy, pansina mo dati an-anib tayo Animal ka, nakatungay guyod mo, dagitapay. Na. Anak ang araw ka na kanyang atakid daw. Jay. Di kanyang. Talaga. Ambaw, dati si Mana Santa, nagpakugit data, lakayan, nagkapakugit ni Ingay. 35 kukon ng tatala na lagi tinagpakugit. Oo. Weng. Kanyang nakugit dati di doktor. Ay, nakay ti doktor, tamabuto ng injection. Kasano ka raw? Pinakpak. Pinakpak. Kung kumusta nga yung anak kamatay? Damo, takasano ang kamatis kayo, nagsasawa din ang kugit kanya. Pwede na yun. Kagkasano bis ka dilang bilang-bilaon, tibutok, tiyapan na pakpakan, apan na mo impungot nga inika. Dawang ka rin dyan, alusin na tao. Awanan Napananangay. Di ka nakasta inyawid ko, han nga nasayang. Oo, inananong nga eh. Insagpaw ko balataw. Kailangan na. Kagkasta ukol mo lang Dapat, tagaptoy kayo aming barangay Sir Gitter. Okay, sige, dati aramidan tayo. Dati, pin na ati dugan iti angos. Nay, alanganon datan, kaslagang kay. Kaslagang kay. Amoy natin, happy fiesta barangay Sir Gitter! Kasi Sige. awan arte-arte. Walang atoy ay ayam kay laan. Sige, ipremyo na dato. Number 1. Papanang dito ka lang. Ang siya mangitudang at pambar mo manahon. Ito na lang. Makatoy, ipulo ka kini Kapitan Makatoy. Pimanaw lang karon di may isa kalakayan, pumanaw ka man. Hindi ako buwan panaw! Dito ka. Kayo mga KJ Apo, tamana ka datay amin dahito. Ang practice yung gaman ka. Wala na. Ang kasumara sa alin, gayang kami lang po rin na riyan. Dito, yan. Sige. Amo mo na ka sa naramidang. Sige. Ready, set, go! Happy Fiesta Barangay Sir Gitter. 11. Dati mo. Apay dilpa data ng kalagbaga kas lagutong nga banyas. Nakarating pa kanila. Alright, set, go! Happy Fiesta Barangay Sir Gitter. Walo. Bitter nata. Happy Fiesta Barangay Sorgitan. Tud kanutod. Ready, set, go! Happy Fiesta Barangay Sir Gitter. 7. Nagkakansap ko mo tagtagas. Nakama kayo. Hamo nga itulaw. Amoy tulaw. Ready, set, go! Go! Bato. Sige nagwapo ka kung ngel ka ba? Ready, set! Dalay naman tunay. Sa ngalibo na to. Ready, set, go! Happy Fiesta Sir Gitter. Animal pa. Tungtong. Tal-talaw. Dalay naman. Ready, set, go! Happy Fiesta Sir Gitter. Nagsuwal ka. Ulitaw! Sige na. Ganda ka di chance. Ready, tilat ka. Nagpurota dilam. Kasagduntuno kayo na po maka-infection siya. Okay, ready, set, ang kanto nila na yun, go! Happy Fiesta Sir Gitter. Ako na bilang! Nalipatan na binilang. Kami sampay. Happy Fiesta Sir Gitter. Kami sampay. Nalipatan lang ang bilang. Okay, ito dito. 1, 2, 3, go! Happy Fiesta Sir Gitter. Ako na bilang! Ako yun! Ang kailalpas. Ang pinalpas! Wag mo na kayo Ayan. Ayan, hindi yon ang laro natin. Winner up na kayo lang. Nagdakkel babawi na. Dati tayo ayaw tayo. Ayan. Ngayon, makataros kitilo ka no? Ayan. Sige. Maaramid na ta, iti Mr. Pogi 2025
May 3rd, 2023. Ayan. Sunod ka, kastoy karamitin nyo. Mapang kayo dyan sango. Tapos, agpapugi kayo. Tapos, iba kayo tinagan. Tawon, trabaho, tapos pick up line. Kastoy na eh. Piolo Pascual, 22. Repace. Tapos, Pick up line. pick up line. Tambutso ka ba? Bakit? Tarupang wabwab, kasjay. Sige. Baka to yan, mangabak ka. Sige, dito ya. Igit, bantayan mo dito yung ukol. Dito ya, sa Dito eh. Ay, natin number 1 tataw eh. Mati alas na. Ay, last tataw. Makataw ka raw. Number 1, ginak natoy. Number 2, ginakarit. Number 3, ni datoy na lukmang. Okay. Music maestro. Ayan, ay pagkinanapin, kada kayo amin na po, kakabsat. Ayan. Nandito na po ang ating mga Mr. Pogi Sergey 2023. Ayan, tinatawagan po natin yung contestant number 1! Nagan, tawon, trabaho, pick up line. Josh Evan B. Ferrer, 17. Nag-aaral sa Malacapa National High School. Ingen, kabayo ka ba? Bakit? Nagtanong ka ba? Animal ka. Dapat i-pick up line mo, nasa kimot yan mo ah. Okay, number 2. Contestant number 2! Lester 1, 19, nag-aaral sa Malacapa National High School. Trabaho. Ay, pick up line. Ineng, Nya. ineng, lugaw ka ba? Bakit? Isang ko man titlog ko. Baby! Manok ka ba? Bakit? Ugo pang mantriklog ko. Okay, candidate number 3. Makan. Ngayon lang ay dahil factory si Bay. Ang harap ko na ano, inawa na dyan. Uncle Makan, si Kan. Si Kan yung utasong. Abay, makatuyin. Guyod mo. Na makapasisira ko, tabago na. Hamong ay Pagsabong pa yan, sumalaw ka magiging. Sige, tanilo, tatuyan ka naman tumaray. Brandon Vincent Tagum, 17, nag-aaral sa Malacampa National High School. Pick up line. Ingen. Bakit? Ingen. Kahit matiis, hindi. Apay. Supsupan at mangarot. Walang naman ito nagswilduha. Ang kami ay nabayadan. Ayan. Last but not the least, contestant number 4. Go. Terpunging. Sikat candidate. Makatuwa ka. Baka na. Nilagtoy, ano pinaw, ako'y waiting. Kung ba't mong waiting sa ako, ba't ito? Ali Saka po ni Tony Pabro sa Barangay Tano, DJ Sorbitor. Apa mo mo iba mo tayo kamera. Alin sa mga kami na lagi niya ako. Saka po ni Tony Pabro sa Barangay Sorbitor. Saka po, katrabaho yung kay Prado Builders Center. Yung ano, tagawa ataw dato yung kandidato. Sige, baka nilagan Ay, mo. nakamilagan mo na. Saka po ni Tony Pabro sa taga-Barangay Sorbitor. Anibal ka na, banlug ako! Hindi sumaw. Nabanlog ka? May laban no. Go. Ako Sao? sa kabo ni Tony Pabro sa taga-Barangay Sorbitor, Barangay Tanod. Katrabaho ko po ni Prado Builders Center. 55
abon ko. 55. Nagta-pick up line. Inge. Ay, ha? Pick up line. Kaya ko singin. Inget. Look at him. Ay, pumaning. Bakit? Ay, nagkakatay yun. Animal ka. Pungan ka ba ako nanay? Agad katay ka kano. Sige makayaw. Kaya na ako Sama, Tony, baby ka ba? Bakit? Nagakbal ako. Dayan na nga gimaysan. Pagkatay, pinalpas Nakayo nga pinalpas. Agi-announce dati mga bakon. Uy, ayan na gimaysan nga kadwayaw. Awang manan ang nagtagawa. Timmar. Ay, dajini, dajay. Ayan. Makatuyan. May ka nabibilaan. Di timmanaw man di factory di pikon. Ay, nakagita ano doon? Al-al yan sa mo dajay, pukaw-pukaw. Dati ako, sa kapigsaan ti palakbang ayaw ang aday ni Tanaw. Ayan, agi-announce tayo kinangaba ka. Makatuyan. Krrrr. Mapipit na kang tunay! Ngayon, agi-announce tayo mga bakon. Apay, Nagkaroon yung ukol-ukol na. Ay, nakabayo. Makang! Itadya! Okay. Dati ako, kano mga bak iti dari ti contestant, pinapigsaan apo ti palakpak. Palakpak lang apo, awan tagisi siya tano makita mi, no sino kaguan ti palakpak. No sino ti kapigsaan ti palakpak, iso ti mga bak. Dati ako. Contestant number 1. Adamo 12. Tusay. Contestant number 2. Adamo 7. Ito. Contestant number 3. Adamo. Walo. Walo. Contestant number 4. Ayan. Salamat Salamat mga ating isuti ng abak. Ayan. Iso natin ang abak, isumati, Tiltilan le! Ayan. At ikan. Manong Tony nagdigos kan. Ay, madipay. Sumulaon na banglos na pay ugmom. Ako minay. Nung angot ko ni Tunay. Malaglagip ko jili ko ti balay me. Apay yan di balayaw. Basta sumingot. Ay no, nagdapugot gawin dyan. Ayan, hamoy nga to, na yung sumaplit bes. Kumidagot, takilitin. Manong Tunay, joke lang amin nga ramidan tayo niya. Parang sa akin tayo lang amin nga kabaryuam niya. So nga amin nga magpagamit ito, ang lang, okay? Ay katama nung Tunay, adaramidan tayo. Bastoy. At kansyong kami ti Ilocano song ni Ingen. No inyaman ti nigamang ta parte tabagbagin, igamambot ti parte bagbagina. Weh, no kinulding na data ulong, kulding mo natin ulong. Pilit ka mo, alam nga igamata naman, kaputan ko matati ko. Kami nga pag-interesan data, dapat kastak baka dakdakkel pay. Kasoy. Sige. Kasi ka na. Kapag siya kami, gusto ubo mo. Apay ti ko nang pag-interesan da kamaut. Kasi Kasi ang kalto ni manipot ulong, agpapababa, agpapababa. Kasi ay manipot ulong, agpapababa, apay kami nga taaputin data ang tatag. okay. Right on kalatan, kanamalpasan. Well, sige ang kagalabangan. Ayun, kumansyon tayo, Ilocano song. Isala na garot ti Balse. Ayan. Ikan ang disikot ni Soleng. Wow, kasi kapay mo niya. Nagbasimon. Ang adumanong. Abuyaoy lang. Sige, nagsala tayo ti Balse. Ikan ang disikot ni Soleng. Ito'y sikat. Sige na, uncle. Ano ang pasan? Wow! Kasi lugi ka pa ibasa. Sige, ikan na mo. Sumala tayo ti Balse. Ang adjubot ko, ang mga tisusok. Wen, ang ikan ang dati susunat at tilas ka nangigom ditoy na ipurtidis di kalman. Tilas ka nat nangigom ditoy na kumatos. Silas kayo maggang susuningin. Nangabak tiwiting. Sige, ikan na mo. Sige, man-mano dati ng uncle. Siya man, di ka mapitisikat ko, siya di titangad mo. Ay, mabutkaw! Ayan, ibagam mo na irot Ay, ura na ibagbagan, makita tamang nulumitaw. Nalitan mo tan. Maestro, pasok. Amo isap-saba. Ang isang sapa. Nalang-alang kasi siguran. Di ba kayo? Dito yung magsama. Di Soleng, inig ka. Makatyo
pila ka lumalpaso, nag-uwi ka mo. Sige lang. Sige. May suling, inig ka ng bisikat na shakmat ditoy. Abay, nagpiling ka, nagkapil ako ng itsura mo. Sige. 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 Mistig ka ng ditoy. Makipag-participate ka na. Tuwa. Wow! Tuwa! Kasta, Funda tawag karganang kamadanagan, tanang agdarom. Sa. Awan di ka raw! Apay, nagkakabal, ulo na dati nga lakayan. Ali, anak ko. Ay, nagbayad ka mo, kanibal ka. Sige, tanumarugyanan tayo. Nag-ibar pa'y katimid ko ni kaslat ko gaw ti bisiklita. Okay! Nabalak na pa siya, hindi balasang. Nabalak na pa siya, hindi balasang. Nabalak na pa siya, mula lang. Ay tunin, dumanan ka dito'y tunin na ang tugaw ka. Nalibal ka tunay? Ang uray ka, tamahan ka titugaw. Ay, di ka lang tanaglin na lupisak tayo. Animal ka sumirit yung ko. Basta na. Sige, ang tugaw ka tunay. Kasta. Ang tugaw ka tunay, mamagkukod. Okay. Inig ka makulong. Hoy, ikaw man lang ang papispisan. Inig ka makulong. Ay mababahilan. Inig ka makulong. Ay mababahilan. Inig ka makulong. Ulalang. Ay halayin ka malayayan. Ulo ay nagulo. Tuldog na tao. Inig ka makulong. Ay mababahilan. Magaya yung mouth. Inya, di ba ba? Di ulo, ni Tune. Jai. Ulo, ikan di ba? Sapay kumaw at tay laon. Ay na maminsan pa'y parusok at tarupang. Inya, di ba ba ti ulong? Dati ba pati ulo? Sumarlo ka ulong. Pati ulo ka. Duwa ti ulo na. Uwe, namo nga duwa ti ulom. Ulo kan ulo. Dati ti pagtutungtungan tunay. Inya dati tawag mo dito. Muging. Muging. Inig ka magmuging. Ay mababahilan. Inig ka magmuging. Ay mababahilan. Inig ka magmuging. Mula na. Ay malayang papalayayan. Inig ka magmuging. Ay mababahilan. Law-lawan nilang iguyog kinyam, nagranggas ka mal. Inya ti baba iti muging ni tunay. Inya ti baba ti muging ni tunay. Agong. Agong, dati nag-ibar ti agong na ni Sulay. Kasla palatan ti nyo. Tiplak. Ay, tatay ako. Inigamang agong. Agong ray ka man Sulay. Apa yan? Nagangsal. Nagang ka nagpawi-awi. Mismo ka tatay. Nagangsal mo. Punasa mingin. Ang kay punasan ka. Punasa. Minamagabi. Ang utak lumabali na. Niya mo lang. Nakakaroon na lang siya. Sarap ko lang mo. Wow. Ay, tatay ako. Yung ambong nga dati kurat ko dati ang basa. Inigamang agong. Muna lang. Ay adayo ka pa. Ay ayatin. Inigamang agong. Aray ikaw! Ikaw mga pitik! Inya, di ba ba? Di agaw. Niwa. Iwan ka mabalay! At kaputong ka. Abaya! Kung kinamama na, rungurong tangipon ka. Ina, ang mabaling tingiwan, talang ang kawalong dati ngiwa ka, oh. Ada tayo ni. Igdom ka nga, igdom na chinilas ko sa mo, igdom tarupa. Tingay. Sige, iti tayo timay. Nangyala aron mo, Get. Inigamang tinay. Inigamang tinay. Ay mababalilan. Aray ikaw! Inigamang tinay. Mula lang. Ay adayo ka pa. Ay ayagan. Nay, timay! Maminsan pa, ibitugkukin lang dati may ikaw. Inigamang tinay. Ay mababalilan. Timit itong
ka. Awal Ibagam ka daw. Awal na namin kung TV gumakit na. Lakay ka lang ako doon, lastog ka pa. Bungal ka lang aro din, ulpod ka pa. Dati sumaro no titinay. Dato yung nadamalenggas na baklan to yan. Tengod ang alapaya. Kamu kang ngal-ngal ka mo. Pinig ka magkangal ay mababay na. Pinig ka magkangal ay Amo magpatay ningin, di kami pinagsildaw. Hingga na kami pa'y ni 15, diretso pangaase. At apa'y paglilipasod ng estudyante. Pinig ka magkangal. Ay, na ako kaulitin rin kung makidag ka. Pinig ka magkangal ay mababay Kasi na. Suling, may isa ka ba? Inya, tira ba? Ititengod, ditunay. Nai-apply, guys. Nyamot doon, sumapit ka sa tao mo, guys. Nyamot tayo. Mati din, baka pirgis alon at nasangaw mo. Kung baka na-COVID dati ka, makaalay. Inya, di ba ba? Ititengod, di ba dati na yung barukong? Baruko. Tumater tayo. Pwede tayo, tumatir tayo, baruko nga. Maka tumatir tayo, Jack. Abay asa. Ito tayo, barukong. Nadanon mo dati pagpipiyag tubig. Agpili ka tunay. Inya kaya mo, petrol yung jelly, yung tire black. Nya kayo mo ano, kandawan kanligay. Tingnan. Tinga, sige, mabalin lang ka. Dati ang kalto niya. Ngayon niya, tinaramit ko tabarukong mo. Isungat taramidang di barukong na. Sige. Ay, ipalikod mo dahil kita no kwa, may gamak na laling tapam. Tabarukong mo. Ikatod lang Basta, kami nakawang data. Wow. Ngayon nga po, marbles mo na kasi kami nyo. Di na. Nangina pa yung marbles na baka tumong. Sige, guys, hindi kang gan. Makan. Nagwapo siguro dati yung ide niya. Rin. Na-stress lang. Hinig ka, mang. Agoy ka, tanawan na kayo, tanawan na eh. Ang ka mga lugi dito ni Upang Aguyod data Ang mga lugi dito Ay, ni nakulay Upang na di Aguyod mungay na. data Nakulay di mungay na. Puraw. Puraw. Anime. Pwede tayo ang baruko. Hinig ka, mang. Baruko. Pauyasan mo. Piling ka no, nakakati kayat ka o, dati lang. Hinig ka, mang. Baruko. Wow. Ay mababay na. Hinig ka, mang. Baruko. 3, 4, 5, 6. Oh, ilaw. Impakita lang karot kinyamin, isun ko naman. Ano mga mungo? Tinubungal di siyempre at suwaw. Hinig ka, mang. Baruko. Ay mababay na. Hinig ka, mang. Baruko. Ay adayo ka pa, ay ayatan. Hinig ka mang baruko. Ay mababay. Ay, adamay. Kinaot-kot baruko. Kinaot ko di mungay mo ha. Sige, ano ka? Sige na. Sige, Day. Sige, kinaukot baruko. Kaot. Kauturas, sayang turas. Ay mababay na. Pinitig kong mungay. Ay mababay na. Inapusang barukong. Ay adayo ka pa, ay ayatan. Inungwak barukong. Ungo. Nungwak ka ah. Hoy, akin na, buray ka. Naano data, sungo mong kaslaking multi manaw. Sige, inungwak barukong. Akuray. Ayusan mo ka na. Inungwak barukong. Ali ay dito mo. Inungwak barukong. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123,
dito. Kung walang tautog ka ka. Nalmus di kayong tinga. Ano ba kaya alam mo na kayo, duwa kayo lang ng taginlap po. Oh, sige. Ang kamadanagan ang Ang kamadanagan ang pag-intirisan data damo kasta. ang kami ningingin, lalaki matlang isuna. Well, hanga mabalik na makibiyang na babae suna. Sige, ilaya mo. Ilaya mo ko. Aburin ka, nagtatanggong mo na kita nakulap na. Amo titibabon na, abdugaw. Sige. Sige. Aburin ka tayo ilaya mo, matikin kang bangking tilaban mo, tipamayam. Madin kami nakakaputun. Sige, ilaya mo. Ay di makakalungan. Inig ka magtengan. Ay di makakalungan. Kumalna ka, dapat Inig ka magtengan. Una na ay iwan ko ang may katwa. Pagtay ka magtengan. Ay di makakalungan. Pastor! Inig ka magtengan. Ay di makakalungan. Inig ka magtengan. Ay di makakalungan. Inig ka magtengan. Wala ay iwan ko ang may katwa. Inig ka magtengan. Animal ka tunay. Tatay din kaya agil ulit ka mo. Hindi masas. Lintagan Nalintag kapitan! Nakabaso lang niyo, Jesus! Napakot! Napakot Kaya ka! nagtata. Kaya, Kung dapat si Buiter na. ito lumigat at tumarakat abok sisire. Oo, tanumpos. Tanumpos. Na ina, nakaputula mo lang titugi iti kamiling. Uy, kasi kadakal. Haan, Yan. kasjay karugit. Alright, dahil walang mga tayo na mo yung Tony. Ayan, sabay sa akin nga nagparagsak. Ayan, Amin at ang pinalpas Kuya Tony. Sakbay tayo ng lipasan. Aghay ka man di YouTube video tayo. Tamapalabas ni Manong Aldaw. Ada di ka ni YouTube. Si Kamot ni representative. Iti Barangay Surgiter. Kami YouTube channel. Iti YouTube channel. Isuling Daos Ban. Malay mo, may isa ka mga mapagasatan. Nung maikan na iti subscriber kung follower. Isuling Daos Ban. Nung maikan na kamot iti gunggunam. Nga nang parang sakin niya dahil sa bali. Ibang lasi iti tao. Ino di abroad. Ayan, once again, Manong Tony, magpasalamat kami na may saka nga ng paragsak na kay amin at tangarati. Ayan. Once again, palakpakan tayo man apon, Manong Tony. Tanong nga dahil kinalapon, tayo apon nga nagkatawa at ta. Ayan. Ayan, tayo tulog ka kamatan, Ay, Manong. jo, malay mo, Kuya Tony, baka artapan pa, ginuhigitan pa. Jilas nga inay, ayaw ni gamin, Kuya Tony, umabutan ti more than 6 million viewers. Malay mo, baka sika, abutan mo, daygay. Ayan, sakbay ta, Kuya Tony, tatay, sinuntuda ka igay, tatay, tulog ta kamot lang. Kunti katahimikan lang po, pang madayaw, kini Kuya Tony, tayo tulog men. Dagiti mga yat, apo nga makipagtulog, ijay kay na early ko. Ayan, Manong Tunay, nung may iliw ka man kinyame, Manong, mapapataginip ka lang ha. Wow. Mali ka nga, pagpakita, tama nagpuputol ka na Eh, Manong Tony, di kay kaya mo nga pabanglo, impabalon men. At dapat midyas, ulos, taklo di ka aglam men. Hindi na kapulitong mansinilas, ano mo nga ipakpakpak, nakabutang mintaw. At among barya na bulsa, imbagla pamasahe na dumanon kini San Pedro. Ingat ka, Manong. Sapay lang ko mamanong ko to ni, kat nasaya at tukumati pa kay karyam. Dayaw. Ijay tumulwanan na tayo sa patigdapan ti inay. Dayaw. Apaw, wayaan nyo dita kadakos nga may sagay. Di ba sakit na nato, isuro na. Oy, iyak ibang. Oy, bagam na ikaw uping, malila nga ako pasapasalay. Huwag kayo paspasali upeng, iti styro, jay lang likod. Kanay, basilang titulong na nagkapo, iti munisipyo. Gusto lang tinggatang dapansin kung dinartaraan, naka-styro, jay likod. Dayaw. Alay, tulog tayo ni Tune. Para may tanaw. Datay pamilya ni Tune, gaggadan yung jimanok, paano makakulipagpagpay. Oh, buray, buray. Buray. Irwar tayo. Ay, manong Tune! Ay, isang taon mo! Kanabang sinisumat kang pinakintay di angas ko. Ay, nagubit ka, Tune! Ay, nainya, malagat di kakasan. Ay, kasi may nagito'y namatin, Tune! Ay, nagaganda. Uy, datoy kayo lawangon.
Apo. Ayan. Wen, Ang kapatwa tayo pa'y Apo, aging gana alas 2. Ang kayo pa'y ngagaw awit Apo, katipa ay tisuling daos ban kada kayo tatangarabingin, kat kasla halo-halo, umun-unog umimimas, rumang prabi,